What's up, mga taong GRESA, and welcome back to our channel. This time, we're gonna discuss physical quantities, which is still part of the discussion about given. This is part 2 out of 13. Konti na lang, dear, di ba? Mga 11 na lang. Yes. So, pag-usapan natin ang mga physical quantities. Ano pa ang characteristics ng physical quantities? Una, it is a property of a material or system that can be quantified by measurement. Sa physics, kapag sinabi nating property, it's just the same or synonymous to characteristic. So, ang purpose nila ng physical quantity ay mag-describe. Pero dear, hindi lang basta mag-describe. The description should be quantitative. Okay? Pag sinabing quantitative, we use numbers to describe a specific characteristic of a material, of a situation, or of a system. And we do the quantifying by measuring. So, kada physical quantity ay merong corresponding um, measuring device para ma-measure sila, no? Ano pa? It can be expressed as the combination of a magnitude and a unit. Katulad ng ginawa natin last video. Merong symbol, tapos may magnitude tsaka unit. And then it is represented by symbols, no? In physics, dalawang alphabet ang pinagkukuhaan ng mga symbols para sa physical quantities. Pag kasi sinabi nating mga symbols, pwedeng ano rin yan eh, mga letter ng Chinese alphabet, Russian alphabet, diba? And all things like that. But particularly in physics, the usual symbols that are used are English alphabet and the Greek letters. Tapos, it can be classified as fundamental or derived, o kaya naman, pwede ring scalar or vector. Ang dami, di ba? Huwag kang mag-alala, hindi naman natin yan ichichika lahat for today. Huwag kang masyadong excited, di ba? Pwede naman nating isa-isahin. Bite size, okay? So start natin dito sa fact that physical quantities are quantifiable and of course measurable. Ayan, quantifiable, measurable. So ito yung mga example, no? Ayan, so para sa length, ginagamitan natin ng tape measure at para naman sa temperature, ginagamitan natin ng thermometer. Yung tape measure may mga numbers para alam mo kung ano yung quantified description. Yung thermometer din, may numbers, especially yung digital, para alam mo rin yung number corresponding to what you are trying to describe. Ayan. So, done na tayo dyan. Next naman ay the fact that physical quantities can be expressed as a combination of a magnitude and a unit. So, remember, pag magnitude, di ba, ayun ay number. Tapos yung unit, ayan, may iba't ibang klase ng unit and most of the time, ine-express or sino-shortcut din natin sila as symbols. So, hindi lang physical quantities ang may symbols, pati yung unit. Symbol ng unit, o kaya naman pwede ring sabihing abbreviation, kasi hindi masyadong appropriate ang abbreviation, no? Shortened version, ayan. So, para sa length, pwede natin gamitin yung cm, which stands for centimeter. Alam mo nyo naman yan, di ba? Tapos yung m, meter. Yung km, kilometer. Tapos, yung IN, that is inches, FT is feet or foot, tapos MI is miles. Okay? So, yun yung mga examples natin. Para naman sa temperature, meron tayong pinaka-sikat na tatlo. Huwag na nating isama yung mga obsolete, yung mga ginagamit na lang ngayong panahon na to, no? We have degrees Celsius, degrees Fahrenheit, and Kelvin. Remember? Kelvin does not have a degree, but Kelvin is a lord. Joke yun, oh. Sana na-gets nyo, no? Ayan, so yun yung mga examples, no? So yung magnitude, pwede rin siyang magkaroon ng negative or positive sign
kahit hindi ka nagpe-pertain sa direction. Halimbawa, ayan nga sa temperature, yung negative diyaan is, ah, describing to you some kind of intensity, no? Oo, pero hindi siya nagsasabi ng direksyon. The same goes with electric charges later on. May positive, negative din siya, pero hindi nagde-describe ng direksyon. Sila yung mga exemptions to the positive, negative sign rules, no? More of that when our topic is already electric charges and kapag temperature na rin, no? Ayan, so nakadalawa na tayo. Dito naman tayo sa pangatlo that physical quantities are represented by symbols. Ayan. So, pag-aralan natin yung mga symbols in terms of English alphabet. So, pwede kang gumamit ng uppercase o kaya ng lowercase. Sa normal na salita, malaking letra, maliit na letra, 'di ba? Oo. Kasi parang ang pangit kasi ng malaki tsaka maliit na letra. Imaginein mo, eto malaking letra, etong maliit na letra. O, 'di ba? Parang mali, okey. So, mas appropriate kung uppercase tsaka lowercase, professional, char. Ayan, so ito yung examples, capital letter P or uppercase letter P to symbolize power and example number 2, capital letter I or uppercase letter I to symbolize electric current. So pinakita ko sa inyo yung dalawang scenario dito, no? Yung sa power, kung ano yung start na letter ng power na salita, yun yung symbol niya. Pero again, may exemptions sa rule na iyon. Yun yung usual na nangyayari. Pero hindi always. Okay? Halimbawa, ito nga, yung electric current nagsisimula sa letter E, pero ang symbol niya ay capital or uppercase letter I. Depende yon sa textbook na gamit nyo o kaya depende sa trip ng mga scientists noong unang panahon. Totoo yun. Okay, next is example number 1 for lowercase, that is letter D. Lowercase symbolizes distance and then the lowercase letter b symbolizes momentum. O, di ba? Ito na naman, pinakita ko na naman sa inyo. So, minsan, parehong letter, pero yung isa, letter, capital, ginagamit siya para sa ibang quantity. Tapos, yung maliit na version niya, yung lowercase, ginagamit din sa iba. Halimbawa, ito nga, no? Uppercase letter P para sa power, tapos lowercase letter p para sa momentum. Nakakaloka ba? Oo be, naloka din ako diyan 'no. Kailangan mo lang talaga siyang aralin by hearts. Okay? Ayan. So yun yung pinaka-common. Pero ito ha, sinasabi ko sa inyo, depende talaga yan sa textbook. Pero ito yung majority na ginagamit ng mga textbook na nag-e-exist right now. Next naman is Greek letters. I know yung iba sa inyo mga familiar na dito dahil sa pandemic. Okay? So for the uppercase, we have the uppercase Greek letter phi. Kapag maarte ka, phi, which symbolizes a flux. Ano yung flux? Later on, malalaman natin. Hindi siya scope ng chika natin ngayon. Tapos para naman sa lowercase Greek letter tau to symbolize torque. Okay, ayan siya. Konti lang yung mga example for this kasi medyo ano sila, limited yung mga ginagamitan ng Greek letters. Mas common pa rin na English alphabet yung ginagamit para sa mga equations at symbols for physics. And then another one for lowercase is the lowercase Greek letter lambda. Ganyan siya i-drawing. Medyo kakaiba pero carry lang yan. Which symbolizes wavelength. Now, here are some of the Greek letters the that are commonly used in physics, no? Those are the ones that are in font color red. So, yung mga naka-red, yan yung mga antabayanan ninyo kasi yan yung mga magagamit natin para sa ating future discussions. We have the lowercase alpha, lowercase beta, lowercase gamma, the uppercase and lowercase delta. Ito gamit na gamit to, tong delta. Lowercase epsilon, lowercase theta, ito din gamit na gamit dahil sa ginagamit natin yan for angle. And then lowercase lambda, lowercase mu, lowercase pi, ayan, sulatan natin. Lowercase rho, uppercase sigma and lowercase sigma. Etong sigma, gamit na gamit din to eh. Dahil it means summation.
lowercase tau, and then uppercase and lowercase phi, and then the uppercase and lowercase omega. Pero hindi ibig sabihin ito na hindi ginagamit yung ibang mga Greek letters as symbols in problem solving or in physics. Yung iba sa kanila ginagamit sa higher physics, yung iba sa kanila ginagamit sa statistics, katulad nitong chi, 'di ba? Ito, yung may chi-squared. Ayan. Tapos itong psi, ginagamit 'to sa ano, quantum mechanics. Pero siyempre yung hina-highlight ko lang yung mga magagamit natin sa senior high physics, okay? Ayan. So, aside from single letters, all the single letters, charot, kumanta bigla. Ayan. So, aside from the single letters, pwede rin yung combo, o 'di ba? Kung sa mga karinderya may combo meal, dito din may combo symbols, 'di ba? Puwedeng paghaluin natin ang isang letter, puwedeng, English alphabet or Greek alphabet, tapos iko-combine na natin sa subscript, 'no? Na isa pang letter. Ayan, katulad nito, English alphabet, example number 1, M sub A. 'Di ba nakakatamad basahin yung M sub A, kaya minsan MA na lang yung basa ko diyan. So sana maunawaan niyo ang puso ko, char. Ayan. So example number 1, M sub A, which means mass of object A. Yung letter A natin na subscript, kailangan siya kasi nire-represent niya yung isang body or matter or object na involved sa problem, no? So, ginagamit natin to kapag more than one, yung matter, yung particle, actually, pwede rin yun. Yung particle or yung object na kasama sa problem. So, halimbawa, meron kang dalawang nagbanggaan na object, halimbawa ay kotse at saka truck, no? Ayan. So, yung letter A, pwedeng symbol mo yon para sa um, car, tapos yung letter B para naman sa truck. Kasi ang haba kung isusulat mo mass of the truck o kaya mass of the car, 'di ba? So isi-symbolize na lang natin. Next naman is M sub AL, which symbolizes the mass of object aluminum. So kapag sa problem ang involved ay mga elements, usually ang ginagamit na is yung chemical symbol nila. Just like if the problem is involving, especially kapag ang topic na natin thermodynamics, no? Kapag yung object natin ay nagre-represent naman ng element, katulad ng aluminum, copper, gold, silver, platinum, ganyan, ang gagamitin natin ay chemical symbol nung element na yon, no? Next, pwede rin siyang dalawang letter, tapos parehong capital, no? So, FEB symbolizes force exerted by object A on object B. A and B represents two objects interacting, wherein A is the one that exerts and B is the one that experiences the force. So, kapag may dalawang bagay na nag-i-interact, kailangan natin yung mga subscript na dalawa. So, yung unang letter, yun yung magre-represent, dear, please take note of this. Yung unang letter, siya yung magre-represent nung taga-exert ng force. Tapos, yung second letter, yung nakaka-experience ng force. So, halimbawa ay tinulak ni babae si lalaki. So, si babae, dahil siya yung nanulak, siya yung A. Tapos, siya yung una mong isusulat na letter. Tapos, si lalaki, dahil siya yung naka-experience ng force, siya yung tinulak, siya yung B, experiencer of the force. Later on, medyo mababago yan ng konti, lalo na kapag ang topic na natin ay Coulomb's law. More of that. Okay? So, ganon. May effect yung arrangement ng numbers and letters pag dalawa na. And more of that when we're already in the topic itself. So here are naman the examples for Greek letters. We have phi E. Example number 1, phi E or phi sub E to symbolize electric flux. The E here stands for the electric field. The symbol for that is actually capital letter E. Example number 2 is phi sub B to symbolize magnetic flux because actually and weirdly, capital letter B ang symbol para sa magnetic
field. Ma'am, bakit hindi letter M? Beshi cakes, di ko rin carry boom boom bells at alam kung bakit gano'n. Opo, ayan. Baka marami na kasing letter M na ginagamit, no? So, para maiba lang, letter B naman, no? Ayan, example number 3 is tau sub CW, which symbolizes clockwise torque. So, yung CW dito is the direction for clockwise. Para ma-distinguish natin kung clockwise or counterclockwise yung torque. More of that when it is already our topic, no? And then, example number 4 is tau CCW, and that symbolizes counterclockwise torque. And then the CCW is standing for counterclockwise. So, ayan. So, aside from letter to letter, pwede rin nating i-combine yung letter at saka subscript na number. Halimbawa, for the English alphabet, example number 1, P sub 1 means magnitude of the momentum before the collision. Tapos, example number 2, P sub 2, meaning magnitude of momentum after the collision. So, minsan yung number 1 at saka 2, dinedescribe nila yung before at after. So, yung 1 before, tapos yung 2 naman ay after. Ayan. Tapos, pwede rin naman sa temperature, T sub 1 or T naught, yung sinasabi kong note, ganito yung spelling niya, and usually ginagamit ito to pertain to initial conditions. That's why T1 or T sub 1 and T naught symbolizes initial temperature. Tapos yung final naman, kapag T2, kapartner niya ay T1, kapag yung ginamit mo sa initial ay T naught, yung final nawawalan siya ng subscript. And both of them, yung T sub 2 at saka yung T na walang subscript, symbolizes the final temperature. Tapos, yung example number 5 natin, F12 naman, symbolizes electrostatic force or electric force exerted by charge 1 on charge 2. So, hindi yan F12 ha? F12 iyan. Okay? More of that. Paano ina-arrange? Magkaiba ba ang F12 sa F21? Abangan. Okay? Ayan. So, ito naman yung para sa Greek letters. Konti lang sila ulit, kung mapapansin nyo, kasi hindi siya common na ginagamit, no? We have omega naught, symbolizing initial angular velocity, and then theta 1 to symbolize initial angular position. So, again, depende sa libro, yung initial minsan ginagamit nila ay naught, minsan naman ay numbers na lang, 1 and 2, para daw mas madaling matandaan. I-explain ko sa inyo kung ano yung gagamitin nating symbols kapag dumating na tayo sa mismong problem solving, ha? Ayan, so today we have already discussed 3 characteristics of physical quantities. Ang haba na nga niya masyado eh. Kaya naman, sa next part na lang natin, ichi-chika bells, yung next 2 na characteristics of physical quantities. That's all for today. Thank you mga taong GRESA sa pagsubaybay sa ating serye. More of this in the next one. Thank you. Like and subscribe. Maawa na kayo.